Hi guys! For today's video, I'll be giving you some study tips. Diniscuss namin to sa homeroom subject namin and my old classmate akong nagsuggest na maggawa ko ng ganitong vlog kasi nga, mahirap mag-adjust ngayon sa online class and ayun. Shoutout sa'yo, Jan Andre Te Anyo. So now, let's proceed na sa tips na ibibigay ko sa inyo. So first, pay attention in class. So ayun, importante pa rin na mag-focus and mag-concentrate ka pa rin. Alam kong madaming posible maging distractions habang nag-online class, pero subukan din nating pigilan yung sarili natin na magpa-distract sa mga bagay na yun. Like Messenger, alam ko naman na hindi talaga maiwasan na makipag-chat sa classmates natin habang nag... So ayun, pigil-pigilan din natin kahit konti para mas makapag-focus tayo sa pag-aaral para mas ma-absorb din natin yung sinasabi ng teachers natin para hindi naman masayang yung effort nila. Next, create a routine. So, ayun, ako, personally, ang ginagawa ko, gumigising ako ng almost 2 hours before ng klase ko para makapag-prepare and yung hindi ako super antok, yung bang ready na ako para ma-absorb yung mga i-discuss ng teachers, parang yung normal na face-to-face na klase. Like, nag-aalmusal ako, inaayos ko yung study area ko, pine-prepare ko lahat ng mga gamit na kakailanganin ko. Ang pinagkaiba lang, hindi ako naliligo tuwing umaga kasi alam niyo yun, ang lamig-lamig pa, so pwede ka pang matulog ulit after. So, since mahaba naman din yung lunch break namin, dun ako naliligo. Wala, share ko lang. Take down notes. Hindi porket nasa Schoology or sa kung saan man ang ginagamit ng school nyo ay hindi ka na magna-notes. May mga sinasabi yung teachers mo na wala sa PowerPoint or hindi nakasave doon sa Schoology. So, yeah, makakatulong din talaga yung notes and mas mareretain sa utak mo. Next, simplify study notes. So, ayun, para mas maretain talaga sa utak mo yung diniscuss ng teacher mo, mas maganda kung aayusin mo. Pwede kasi kapag nag-takedown ka ng notes, like me, katulad ng pinakita ko sa clip, nagsusulat ako sa scratch paper lang, tapos every end ng week, saka lang ako nagre-write sa mismong notebook ko para mas organized din siyang tingnan. Next, designate a study area. So, ayun po yung pinsan ko ng Google. Hello! Next, designate a study area. So, as you can see, ito yung study area ko. Ito yung usual na itsura niya kapag may online class ako. Tinry ko na rin na sa room lang ako mag-online class, kaso talagang nakakatamad kapag sa kwarto ka lang. I mean, sa katabing-katabi ng kama, parang tinatawag ka para matulog ulit. So, ayun, ginawa na ko ni mama ng study area dito sa may labas lang ng kwarto ko para sipagin daw ako mag-aral. Limiting distractions. So, ayun, kagaya ng sinabi ko kanina, madami talaga pwedeng maging distractions, lalo na ngayong online class. Simpleng pag-chat ng classmate mo or friend mo, distraction talaga. Kasi matitempt kang mag-reply sa kanila. So, ako, ang ginagawa ko, para kahit konti, maiwasan ko yung ganong klaseng distractions. Ayan, distractions. Para maiwasan ko yung mga ganong distractions, ina-off ko yung chat head para hindi talaga siya magpa-pop up lang bigla. Pwede sa notifications, pero kapag kasi chat heads, reply agad yun eh. So, ayun, sa notifs lang siya para in case na may announcement yung next na teacher namin, alam ko pa rin, nababasa ko pa rin. Make a study schedule plan. So ako, naganda ko na extension sa Chrome ko. Inadd ko yung Google Calendar and Google Tasks para matrack ko talaga kung ano yung mga dapat ko pang gawin. So next, talk to teachers. Lalo na kapag hindi nyo talaga maintindihan yung diniscuss sa inyo, pwede naman kayo magtanong sa teachers nyo kasi sasagot naman sila, pero still respect yung personal time nila. Huwag naman yung gabing-gabi na mag-chat pa rin kayo sa kanila. Hindi naman 24 hours ay available sila. So, yun. Next, get organized. Kahit online class, may bag ako para nandun lahat yung pinakakailangan ko. Wait lang, kukunin ko lang yung bag ko kahit
Nandito lang siya sa tabi ko. Ito, ito yung bag na yung pinaglalagyan ko ng mga kailangan ko ngayong online class. So, may mini bag raid tayo. Sa main pocket niya, dito ko nilalagay yung pencil case ko. Ito yung pencil case na ginagamit ko ngayon kasi wala akong mahanap na maayos na pencil case. So, ayan. Next, ayan, may tatlo akong notebook. Ito yung pinaka-pinagsusulatan ko talaga ng notes ko. Ayan, example, 21st. Ito, graphing notebook. Wala pa itong sulat kasi sa scratch pa lang ako nagagawa nun sa physics namin. Kasi sayang, baka maubos agad, eh mahirap lumabas. Ito, last school year ko pa ito binili pero hindi ko pa rin nagagamit. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang sulat kasi extra notebook lang talaga siya. And yung mga notebooks ko nung junior high ako, nagagamit ko pa rin silang scratch ngayon. So, ayun. May malang yung laman ng bag ko. And eto, sa last na laman dito sa main pocket, binili ko to kasi nga, grade 12 student na ako and malapit na mag-entrance exam pero mukhang walang mga entrance exam ngayon. So, eto, nagagamit ko naman siya sa pagpasok ko ngayong grade 12. May mga topics dito na nagagamit talaga as in. Dito naman tayo sa second pocket. So, ito, dalawang cycle ang meron ako. Ito yung tunay na akin talaga. Kaso, may mga mali kasi dito kapag yung sa sine and cosine. So, ito, hiniram ko to nung grade 11 kay Jasem. Shout out, Jasem, ang YouTube. Nasaan pa rin yung cycle mo. And ito na yung last na laman ng aking bag. Yung sticky notes ko. Wala, para lang kapag may mga katulad ng nilalagay ko sa notebook ko, ito. Sticky notes lang din ko. Para organized talaga. Para malagyan ko ng label yung mga gamit ko, ganun. So, ayun. Nasa last na tip na ako. Sleep tight. Importante pa rin na matulog tayo ng maaga kahit hindi naman tayo aalis. Alam kong masarap mag-cellphone, magdama. Pero kasi kapag puyat, ako ah, sa experience ko, kapag puyat ako, kinabukasan, wala talaga pumapasok sa isip ko kahit anong klaseng discuss ng teacher ko. Parang lutang na lutang ako. So, yeah, importante talaga matulog ng maaga para na rin maging healthy. Para tumangkad, lalo na ako. Kailangan ko tumangkad. So, ayun. I'll be ending this vlog na lang siguro dito kasi umabot na ako ng 20 minutes sa pag-shoot nito. Pero hindi ko alam kung maayos ba yung mga sinabi ko. Pero sana makatulong sa inyo. So, ayun. Thanks for watching. See you on my next one. God bless and stay safe. Bye!